Hey guys, tayo naman ngayon ay magluluto ng linagpang ngahito. So ito po yung ating mga main ingredients. Ang linagpang ngahito is a very popular dish sa mga Ilonggo. So ito po yung malimit na lutuin ng ating mga kasimanwa nga Ilonggo. So sundan nyo kami kung paano siya lutuin. So enjoy watching! Yun ay i-grilled natin or ihawin natin ng ating hito, and then yung ating mga tomato or kamatis, sibuyas, bawang, and luya. Yan na guys. So iniwanan na natin siya kasi mahaba. So yan. Check na natin, tingnan natin. Ayan, malapit-lapit na siyang maluto. So, baliniwan na lang po natin siya kasi hindi pala siya magkasya sa ating lagayan. So, ayan, ilang minuto na lang po ito. So, malapit-lapit na po siya. So, ayan guys, luto na ang ating hito na sinugba. So, ngayon himay-himayin na po natin siya. Sarap ng inihaw ng hito. So, ngayon tapos na tayo sa paghimay ng ating hito. So, isusunod na din po nating i-combine yung ating mga ingredients na kamatis, sibuyas, luya, and bawang. Then, lalagyan din po natin ng asin and tamarind powder para dun sa konting pampasig natin. So ngayon, nagpakulo na din po tayo ng tubig. So ilalagay na din po natin yung ating inihaw na kamatis, sibuyas, bawang at luya. And then isunod na din po natin yung ating hito. And pakuluan po natin ito siguro mga 10 minutes. Ngayon, tikman na natin yung ating linagpang ngahito. So,
mag-a-add tayo nung pampaasim kasi ay parang kulang pa sa asim yung ating niluto. So yung asim naman ay depende po sa inyong panlasa. So, ayan guys, ready na po yung ating nagpangahito. So, pwede na po nating ihain sa ating hapagkainan. So, thank you for watching. Hope to see you guys in our next videos.